Ayan oh, huli ni Yamad, laki talakitok. Si Ronnie, shout out! Sa yung ano niya oh. Buti hindi na ano yung palit. Yan yung kunya. 60 yata ito. Madali siya. Ano kukunin mo yung buntot? Nagputol, may buntot. Hello guys, hello mga Uragon. Pupunta na ulit kami ng dagat ni si Ronnie. Yun, episode 2 na to. Kagabi galing din kami. Ngayon ulit, babalik. Natulog lang ng konti. So, nandun na si Ronnie, naghihintay na sa akin sa baba. Ayun, nandun na nga. So, ayun nga mga ka-anglers, mga Uragon. Nandito na kami ni si Ronnie, papunta namin sa dagat. Kaming dalawa lang, hindi sumama si Sir Alan. So, tatagpuan nilang namin sila, yung grupo ni Fernan. Alright, kita-kita tayo doon mga ka-anglers. See you there. Yo, wasak mga Uragon, mga anglers. Alright, nandito na kami ni si Ronnie sa dagat. Antayin lang namin yung grupo ni Idol Fernan. Wala pa rito. Nauna pa kami. So, andito na, nakaparking na si Puti, si kabayo namin. Ayan. Maganda yung panahon, mahangin, di katulad kagabi. Kahumid. Oo. So ayun, nandito ng trupa, nakapag ano na kami ng ilaw. Kararating lang nila Idol Fernan. Ayun oh, may pa-flag pa si Mayor. Happy Independence Saudi. Ayan. Dito na ang trupa ng mga Mahajar anglers. Ayan. Sige, sana makarami tayo ha. Oo. Alright, mayroon kaming flag ng Saudi Arabia. Happy Independence. Ayan, araw ng kalayaan ng Saudi Arabia. Ayan. Happy holiday, happy independence Saudi Arabia. Alright, mga anglers ng Mahajar, nandito na. Ayan, nakalatag na yung pwesto ni Uragon. May higaan na. Chill tayo mamaya. Ayan, busy ang mga anglers. Nagsiset up ng kanilang mga pamingwit, mga rad. Ayan na. Papain ng isda. Isdang tamban, pain. O, ayan o. Ayan. May kumagat-agat ka, kahagis pa lang ah. Ayan o. Sabi mo wala. Sumabit sa isa sir. Sumabit. Hindi ko ginagalaw yan. Ano sumabit oh? Pala. Ayan oh. First cut, sige kunin mo na yan. 1-0. Bid. First cuts. Ayan guys, unang huli ni Anglers Engineer Ronnie. Ayan. Wow! Lunok na lunok, laki ng buwanga kasi dyan eh. Nora Honor. Sige daw kung nakakapit na. Mayroon na. Oh. Sohor. Si Nora Honor. Yan ang mga ano siguro dito, mga nangunurot. Oo. Ay, nakarami. Nora Honor. Ayan oh. Lagi ka naman wala, mayroon naman. Oh, di ba? Ano? Bugaong animal. Ano isda yan? Yung paborito ni Alan. Bugaong? Hindi yan, bugaong ba yan? Bugaong ito eh. Ayun, nalaglag na. Putang ina ka. Kuha mo na. Marami yate, matinik yan. Matinik yung isda. Matinik nga yan. Yung may ganyan yan. Oo, bugaong yan. May tira yan sa may isda, may ano yan. Mayroon sa panga. Tignan natin si Ralvin. Mga Uragon, mga anglers. Yung nahuli niya. Anong isda yan? Malaki ah. Ayos na. Tilapiyang dagat. Lunok na lunok lagi yan ah. Sarap na hanggang lungnos yan oh. Nagis yung
Ha? Grabe oh. Katalaki ito. Laruin mo lang ba yung ano mo, bossing? Huwag mong pinitin. Yukong-yuko ah. Pagurin mo. Ayan, kwentuhan pagi na nga yata yan. Pagurin mo. Talaki oh. Magandang eksena yan ngayon ah. Kawala, kawala. Hirap si Ronnie ah. Yung baba na to, wala pa to. Ang hirap patakin. Mga anglers, ayan oh. Yes, ito na. Tignan nyo yan si Ronnie. Talagang nagbibin pati. Balik. Oh! Grabe. Wala pa sing. Ano? Palagay mo. Ayan na. Di, hawakan na yung tansi. Hilain na lang. Ha? Ha? Ayan na. Talagitok. Para excited ng lahat. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Lumambot, pagod na. Yan na guys, abangan natin yung malaking huli yata ito. Ano ba to? Namimingwit ka, kanya na. Kasi ako makakawin. Baka mga 5 kilo yan, sir. Oh, andyan na. Sige. Ayan na. Ayan na guys. Nasaan na? Ayan na. Pagi. Ha? Pagi. Ayan guys, oh. Stingray. Oo. Hindi na makakawala yan. Maliit lang naman, kaya ano. Madali ka. Ayan, ito masarap na pagi. Ayan oh. May sinasabi mo. Oo, ito masarap na pagi. Usapan pa lang dito pagi pero ayun, nahuli na pagi. Maliit lang kaya ano, kaya magaan. Andito yung buntot, ayan oh. Yan, bossing. Pinag-uusapan lang natin tayo. Ayan yung buntot niya Tibo oh. yan, yung tibo. Ayan yun oh. Ah, yan pala. Dalawa? Teka muna na. Madali ka. Marvin. Ha? Oh, kunin natin. Ito yung ano niya oh. Hindi na ano yung kwan nito. Ayan yung kuwan niya. 60 yata ito. Madali kasi. Ano, kukunin mo buntot? Putulin mo ng buntot. Baka makadali pa. Diyan sa may ano, tibo, yan. Tigas din yan. Pagi pala nito. May ano nga dito pawikan. Anong nakaraan si Ronnie, nakahuling pawikan eh. Tanggalin na yun. Baka makatusok sa paba. Maapakan, bossing. Ayun. Kakatayin natin to mga anglers. Yan, kinunot na pagi. Yun. Tapos may malunggay. Guy. Ayos. So kakain muna mga anglers. Ayan, kain na. Grabing dinner to. Anong oras na? Alas 11. Mag-alas 12 na. Parang tilapia talaga no? Dalawa, maliliit. Balik. Sayang yan. Ayan oh. Bah, pag naprito yan ba? Ayan oh. Ito na mga anglers, mga uragon, manay manoy. Oh, nalinis na. Patay na. Tinanggalan ko na ng ano, oh, namuti na. Stingray, pagi. Yan. Kakatayin ko mamaya. Yan oh, ang kinis na ng pagi. Kinuskus kong maigi yung balat niya, mga uragon. Kinuskus ko ng kutsilyo, nawala yung ano niya, dulas. Ayan o. Dito lang hindi matanggal. Talagang ano, matibay yung balat niya dito sa ibabaw na to. Magaspang. Yung dito, yung mga madudulas, kakulay nito natanggal na.
Katayin ko to maya maya pagliwanag. Tapos pagdating sa bahay, pakukuluan ko sa luya at bawang. Yan. Hello guys, hello mga Uragon, mga ka-anglers dyan. Ayan, good morning sa inyong lahat. Good morning Jeddah, Saudi Arabia. Alright, so andito pa rin kami sa tabing dagat mga Uragon, mga ka-anglers. Ayan, dito kami sa area ng Jeddah South Thermal Plant. Right, namimingwit. Nasa shoreline lang tayo namimingwit. Ayan, mga tropa natin dyan. Si Ronnie nandun sa may bandang dulo dun. Doon siya. Ayan. Dito mayroon din si Ahmad nandyan, oh. So mamaya yung nahuli ni si Roning Pagi. Oh! Mayroon na yan, ah. Ayan, oh. Gumalaw ba? Yun, laking malakapas, oh. Si Ronnie umalis dito. Ayaw niya ng malakapas, ah. Si Ronnie, shout out. Umalis ka. Dito nakahuli si Idol Pirna ng malakapas, oh. Malaki. Oh, di ba? Ayos, ah. Nakadali na. Yan, oh. Malakapas. Tingnan natin yung aking kakataying pagi. Katayin ko na to, guys. Lulutuin ko to. Kinunot na pagi. Yun, oh. Pinunta na ng mga maliliit na isda to, eh, oh. Gawa nung kinuskus kong maigi, kinakain nila. Yung mga natanggal na balat-balat sa pagi, kinakain ng maliliit na isda. Swerte ni Idol, oh. Sige, Idol. Batak. Yan ang batak na sinasabi na walang huli. Yukong-yuko, ah. Shout out kay si Ronnie, engineer. Umalis ka dito, nandito yung isda pala. Nag-umpisa na ang malaki piyas. Andun si Ronnie sa dulo, eh. Lumipat, eh. Lumipat siya, eh. Ito yung favorite spot mo, eh. Oo, nasa na? Sige, bidbid, laki. Yun, oh. Oh, bidbid sadik. Laking bidbid, ah. Ayos, ah. Ayan, oh. Oh, puta. Grabing pilantik yan. Ayan, guys, nahuli ni Idol Piran. Bidbid. Yan, Pacific Ladyfish. Ayan, yan. Okay. Grabe. Gusto pa niyang umalpas talaga, ha. Malakapas sa bidbid. Kadali ka ng malakapas, bidbid. Mayroon ka namang gagawing sisling. Grabe, oh. Tingnan natin si Ahmad. Oh, kabir mungkin. Ayan, no. Ha? Huli ni Ahmad. Ah. Ay, wah. Doon, oh, malaki.